Ay, paano ka? Bariya. Hindi mo na bariya, babe. Wala naman na, babe. Hindi ko bariya naman na, babe. Pagkira mo yun, eh. Tulo, apat. Dawa, pila. Pagpulong ko man. Rinig mo, boy. Pagpulong ko man. Sabi mo, ano, pila. Kaya natin mo ako digibig. Bari ako sa taon.
20. Ay, wala 5 pa. Wala so 800. Ano ka doon eh? Bawal. 70? Na nga ini. Sila itong ano be? Pagkira ko da. Yan na nag-sing doon eh.
Ilupin, pagkatapos ununod, natusot. Ay, yun yan. Ano, anak ang inunod? Diba, Ito naman, hindi ko magani makandati. Pagkakapili ka raw, no? Hindi ko manamit ito manang gadaan, pagkatapos mo ununod, natusot. Ako sumukha naman na, kabalala na.
Pero kailangan ko dito sa
Yun eh. Ano umakot?
sabi ko, ayun may...
Nanay niyo. Jack. Nakakulaw naman ang tao.
Pag may nag-iPhone, sundo yung iPhone ko. Laban. Kaya mo,
Yan. Ako sa yan. Kaya ba sa pag-box, si John? Oo. Ito lang. Benedict mo. Benedict sa akin naman doon.
Maray na nga tapos malamig namin siya. Siya, ang bo. Ay, papanagin nyo kumain. Mila boys ba daw? Dara-dara ka na yun. Oras sa tayo doon, iyo man niya sa kuya o. Iyo. Iyo man niya sa kuya buyo. Dayot man o. Pwede na. Kaya kami. Katang urag. Dahil.
Ay, Ashley, saan ka galing? Balik na.
Lagi sa mga papawin. Kita rin.
Ako ay drum. Ikaw, ano?
Oblong.